ako'y naglalakbay. Naglalakbay po ako gamit ang ATV. Yeah, what's up? Wala na, nagbibideo ko eh. Relax lang po tayo mga kapatid. Hindi kita marinig! Ayun yung brother ko na una. Kasama yung aming tour guide. Ay ate! Naduwan ako. What the? Wala. Hindi ako madaldala. Let's enjoy the ride. Ito ang mini payatas dito. Bye-bye! My brother. Ano masasabi mo kapatid? Alright. VIP yan sa Epic Park. Sarap, may nagtutulak din sa akin isa pa. Wow, aming ano. Nagmamatay kami ang aming ano. Aming guys, sabi ko ba kanina? Alin, sabi mo ba kanina? Oo. Umingiti, di ba? Alin? Umingiti. Sabak yun. Oo. Alin ako. Wait lang. Nandito sa video na to. Oh, curve, baby, curve.
the dreamland. Kung saan ang iyong mga pangarap ay magkakatotoo. Splash. Matapos ang aming paglalakbay. Kahit saglit lang siya, pero ito'y napakasarap. Ay, baby. Alright, this is it. Dito na kami sa parang highway talaga nila. Sa traffic sila mama at papa. Tara Daniel! Whoop! Sila mama. Alright, medyo tuloy pa natin yung video. Kahit parang hirap lang ang video dito. Tuloy natin. Hi miss! Video ka! Grabe na! Nang in-overtaken kami. Wait lang mga kapatid. Medyo tagal na ng video na to So kailangan ko na siyang putulin. Alright, Video Boy signing off. Yeah.